Hello YouTube, Vikings here and welcome back for another YouTube videos. For today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung magkano yung maaari nyong kitain dito sa pagre-rip. So itong rip na to, ito yung mga boss natin. So pangatlong boss to, may fourth boss pa tayo na tinatawag. And yung fourth boss natin ayun yung world boss. So yung world boss, mas malaki yung nakukuha doon, 100% na core yung makukuha mo doon. So dito naman sa mga rip na to, ang makukuha natin dito mga box. Tapos open natin to mamaya. So para makakuha tayo nyan, hintayin lang natin lumabas yung mga monster or yung mga mobs. Tapos i-kill lang natin siya. So habang kinikill natin yung mga monster, may malalaglag dyan. Tapos pag kinuha natin, ayan, makakakuha tayo ng box. So kailangan ipunin nyo lang yung mga nakukuha yung box. Tapos buksan natin siya later. So ang kahirapan lang minsan dito, may mga PvP na player or pumapatay ng ibang player. So ang gawin nyo lang, labanan nyo lang yan kahit wala kayong damage. So para lang maiwasan lang din nila na mapatay kayo ng sama-sama. So mas maganda na nilalabanan mo sila kahit isa ka lang, para kung sakali man maibuhos nila sa iyo yung skill nila, mamatay ka lang ng solo, di ba? So ang mahirap lang kasi dito pag namatay ka, lalo na pag nagre-rip kayo, magkakameron ka ng trauma. So yung trauma, hihina ka and hindi ka da-damage dito sa mga boss natin. So pagka nagka-trauma ka, ang mas pinakamaganda dito is mag-PvP ka na lang or sacrifice mo na lang yung sarili mo, kasi kahit tirahin mo yung boss, piso lang yung damage mo. So yun, ganyanin mo lang, labanan mo lang ng labanan sila. Tapos so after nyan, buksan na natin yung mga box na nakuha natin dito sa pagre-rip natin. So mag-o-open na tayo ngayon ng box na nakuha natin doon sa mga rip. So ito yung mga box na nakuha natin. So meron tayo ditong Radiant Spectre. So ito mga tomaker na hiwalay ko lang muna siya, yan. Pagsamasamahin ko lahat ng Spectre box natin. So itong mga Spectre box mga car na makukuha natin dito is mga blue core. So ano yung blue core? Ito yung pinakamahal sa auction house natin na pwede natin makuha. So meron tayo ditong blue Archeum core. So exact match lang natin siya. Tapos makikita nyo dito yung price niya. Nasa 57 BSLT din siya. So siguro nasa around 1,400 yung isang blue Archeum core natin. And kung makakapag-open kayo ng box tapos ito yung nakuha nyo, swerte na kayo. So meron pa tayong another box dito sa gilid natin. So ito naman yung mga Pain Treasure Chest natin, ayan. So ito yung Pain Treasure Chest, meron tayong Bright Treasure Chest. Tapos dito naman ay Brilliant Treasure Chest. So ito naman mga car na makukuha nyo dito is shard lang. So tanggalin lang natin yan, tapos ito yung makukuha natin dyan. So ang value lang yan is 1.6 BSLT. Pero mas madali natin itong makukuha kaysa dun sa Blue Archeum Core. So pag nagbukas tayo ng ilang box, sure na makakakuha tayo nun. Kaysa dito sa mga Radiant Spectre na medyo malabo or mas mataas yung percentage na hindi tayo makakuha. So ang o-open siguro natin dito is ay itong Spectre, itong dalawa na to kasi rare siya. Tapos mag-o-open tayo ng mga Brilliant Treasure Chest na rare din. So open ko lang muna to. Yan, mag-open tayo ng isa. So nakakuha tayo ng isang Arcane Infusion. Tapos nakakuha din tayo ng Archeum Shard. So yung Archeum Shard ito, pagka nakumpleto natin to na 5,000, maibebenta natin to ng 1 BSLT. So mag-open pa tayo ng isa. So nakakuha tayo mga ka-earn ng Rare Skill Note. So napakaswerte nyo mga ka-earn kung makukuha yung Skill Note ay may kataasan yung price niya. So sabihin na lang natin mga ka-earn na itong Missile Rain yung makukuha mo. So search natin yung price ng Missile Rain natin. So auction house natin, tapos tignan lang natin kung magkano yung isang Missile Rain. Yan. So nasa 1.9 BSLT din siya. Ganyan yung price niya. So mas maganda kung yung pang shaman yung makukuha nyo or yung pang ano natin, pang sorcery. So ito, yung Ice Rain. So may kamahalan tong Ice Rain mga ka-earn. Check natin yung price niya. Itong Ice Rain. So ang price nito is 2.5 BSLT. So tignan natin mga ka-earn kung anong laman nito. Sana Ice Rain yung makuha natin. And ayun nga, Ice Rain nga yung nakuha natin, swerte. So mabebenta natin to ng 2.4 BSLT mga ka-earn. Pero siguro mamaya na natin siyang benta. Ang gawin muna natin, mag-open pa tayo ng ibang treasure chest. So open lang natin siguro tong mga Brilliant Treasure Chest. Ito yung o-open natin. So meron tayong labor points dito. And start na natin siyang i-open. So yun, nakakuha na tayo ng isang Blue Archeum Shard. So mabebenta na natin to ng 1.6 BSLT. Tapos nadami na din yung Archeum natin, yung shard natin. So bawat 5,000 Archeum shard mabebenta natin yan ng 1 BSLT. So tatlo na yung rare skill natin mga ka-earn. And sana Ice Rain ulit yung makuha natin para mas mataas natin siya mabebenta. So open lang tayo, dalawa na yung blue Archeum core natin. And nasa 3-2 na natin itong mabebenta. And paubos na din yung labor points natin. So yan, nakakuha tayo ng 4 na rare skill. Nakakuha tayo ng ilang pirasong Archeum shard. Tapos nakakuha din tayo ng 2 blue Archeum core. So siguro open na natin itong mga rare skill natin. So buksan na natin itong mga rare skill. Parang pangit yung mga nakukuha natin sa ano pa lang. Sa kulay pa lang kasi pang sorcery is kulay blue. So yon. Ang importante nakakuha naman tayo ng Archeum shard. So ibebenta na natin lahat yan para makita na natin kung magkano yung price na nakuha natin for today. So benta na natin to lahat ng 1 BSLT. So huwag kayong mag-alala mga ka-earn, nabebenta yan, yung Archeum shard na yan. So mabilis nga yan minsan mabenta eh. Minsan pagka-list ko lang yan, nabebenta agad dyan. So list lang natin siya. So nakailan na kaagad tayo dyan, 6 BSLT na agad siya. Tapos, check muna natin yung price bago tayo magbenta ng mga iba pang item. So, make sure nyo lagi na titignan nyo yung pinaka-lowest price bago kayo magbenta. So, 3.2 natin siya mabebenta. 3.2. So, list na natin to. Tapos, benta din natin yung skill natin. 2.5. 2.5 nga ba ang Ice Rain natin? So, check ulit natin. So, mas maganda na i-check natin lagi. Para alam natin. So siguro ibebenta ko to 2.4 para ako yung nauuna dito. Kasi mahirap minsan mabenta yung mga skill natin. So benta na natin siya. Nasa unahan. Tapos ito parang nasa 1 BSLT lang to. So yan nga. Nasa 1 BSLT lang. So wala na. Wala na tayo mabebenta dito. Pwede natin ibenta itong mga brilliant treasure chest na to. Pero mababa yung value nito. So kailangan damihan natin to para mabenta natin siya ng 1 BSLT. So check na natin yung price kung nakamagkano na tayo. So ito 1 BSLT, 2 BSLT, 3, 4, 5, 6. 6 BSLT na siya. Tapos 9.2 BSLT. Tapos 11.6 BSLT. Tapos 12.6. 13, 14, 15, 16. So 16.6 BSLT yung mabebenta natin. So sabihin na lang natin na 15 BSLT kasama na yung transaction fee natin na 1.6 BSLT. So, tignan natin kung magkano yung price na makukuha natin na 15 BSLT pag nabenta natin lahat to. So, tignan lang muna natin yung price ng BSLT natin sa Bora. So, yan nga, tumasa naman yung BSLT natin. So, calculator lang natin siya, times 15. So, $6.28 yung makukuha natin. Tapos, times natin siya sa palitan ngayon. And, meron tayong 371 pesos. So yan mga ka-earn, ganyan lang kadali, mag-participate lang kayo sa mga RIP, makakuha kayo ng box, tapos open nyo lang yung box, and kung luckily kayo na makakuha kayo ng mga blue Archeum core, mas malaki yung makukuha nyo na pera. So yun lang naman for today's video mga ka-earn, don't forget to like and subscribe para updated kayo sa iba nating YouTube videos. Yun lang, peace out!